Yon, alright, good day mga bossing. Meron tayong Lancer GLXi mga boss. So ito yung kotse ng tropa dati mga bossing. So ito ginawa na rin natin mga boss. May mga video na tayo dito na ginawa. So ngayon mga boss, may problema tong kotse ni sir kasi pagka tumatakbo siya tapos biglang hihinto, namamatay siya mga bossing. Tapos ayun, tapos meron siyang misfiring mga boss. Meron tayong nakitang misfiring. So hindi na natin ginalaw yung ibang parts kasi mga bossing, ginawa na natin to. So mga bago na yung mga ikinabit natin pyesa na surplus mga boss na matino. So ngayon ito, dito lang tayo nag-focus mga bossing. Ayan, sa ignition coil. Ayan. So nakita kasi natin mga boss, puno ng langis. Tapos pinalitan natin ng oil seal mga bossing. So ito lang ginalaw natin. Ayan. So tingnan natin yung andar mga bossing kung meron pang misfire. Ayan mga bossing, bali kanina nung dumating sila bossing, parang naglalaro yung minor niya. So ngayon testingin natin. Ayan. Ayan mga bossing yung idle natin. So kanina mga boss, yung RPM natin is naglalaro. Tapos sa makina, ramdam mo na umuuga yung makina. So ngayon mga boss, kanina nire-rev ko, parang medyo palyado siya. Ngayon pagka nire-rev ko mga boss, yan. So buong buo yung kuryente natin mga bossing kasi pinalitan na natin ng magandang klaseng ignition coil. So yung pinalit natin ignition coil, sa mga magtatanong, ang ginagamit natin mga bossing is IK brand. So yun lang yung gamitin nyo, huwag kayong gagamit ng ibang brand. Mas magandang gamitin yan mga bossing. So i-rev ulit natin mga boss. Magandang magalit mga bossing. So aircon natin mga boss, aircon natin. Yan. So ito kasi mga bossing, dati ko lang pinalitan ng servo, pinalitan ko ng map sensor, tapos inayos natin yung minor niya mga bossing. So ngayon okay na siya mga boss. Ayan. So dapat pagka inikot nyo yung steering wheel, aangat yung minor nyo, yung idle nyo. So ayan. So okay na to mga bossing. Tiniming na rin natin yung ignition, yung distributor mga boss. So in-adjust natin mga bossing para mas maganda yung makina natin, mas powerful. So yan, makita nyo yung idle mga boss, steady lang siya, wala siyang inig mga bossing. So pagdating sa makina, so okay na yung makina natin, wala na siyang misfiring mga bossing. So all goods na to mga bossing. Yan, pwede na rin sila bossing. Okay na mga bossing, okay na yung kotse ni sir. So pauwi na sila mga bossing. Yan. Boss, thank you. Sige boss, ingat. Thank you, thank you. Yan mga boss, pauwi na sila ng San Miguel, Bulacan mga bossing. Alright.